Ito ang Agila Balita. Sabayin din tayo napapakinggan sa Radyo Agila DCC 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Stations sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako po siya, Angelo Palmones. Sa ulo ng mga balita, bagong sama ng panahon, binabantayan ang Pag-asa DOST. Ceremonial signing ng Bangsamoro Organic Law itinakda sa August 6. Malacanang handang ipaliwanag sa mga senador ang Train 2. Investigasyon sa anomalya sa Department of Tourism na kanasasangkutan ang magkakapatid na tulpo itinakda na sa susunod na linggo. 11 patay kabilang ang isang bata sa pagsabog ng isang car bomb sa Basilan. Sa balitang pulis, isang pulis ang patay, 3 kasamahan nito arestado dahil sa kidnapping sa Taguig City. Balita abroad, pag-atake sa Tajikistan, inako ng grupong ISIS. At sa balitang pambihira, tampok ang pinakamataas na man-made waterfall sa buong mundo na nasa gilid ng isang Chinese skyscraper. Sa detalye ng mga balita, isang low-pressure area na nasa labas pa ng bansa ang binabantayan ng Pag-asa DOST. Ayon sa Pag-asa, sa ngayon, habagat pa rin ang nakakaapekto sa western section ng Luzon at Visayas. Dahil dito, ang Western Visayas at Northern Palawan makakaranas ng mga pagulan dulot ng habagat ngayong araw na maaaring magdulot din ng flash floods at landslides. Localized thunderstorms naman ang iiral sa Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa. Samantala, ang naranasang maagang pagulan sa ilang bahagi ng Metro Manila at mga lalawigan ng Batangas, Rizal at Cavite ay bunsod naman ng thunderstorms. Alas 3:04 na madaling araw, itinaas ng Pag-asa ang thunderstorm advisory sa mga nabanggit na lugar. Niyanig na ang magnitude 4.2 na lindol ang bayan ng Sabtang sa Batanes. Naitala ng PBOX ang lindol 35 kilometers northwest ng Sabtang alas 5:37 ng umaga ngayong Martes. Ayon sa PBOX DOST, tectonic ang origin ng lindol, may lalim na 18 kilometro. Naitala naman ang intensity 1 sa Masca, Batanes. Samantala, niyanig din ng magnitude 3.7 na lindol ang bayan naman ng Hinunangan, Southern Leyte. Naganap ang lindol kaninang alas 6:20 ng umaga, 2 kilometers southeast ng Hinunangan. 1 kilometro lamang ang lalim ng lindol, tectonic din ang origin. Niyanig din ang magnitude 3.4 na lindol ang Davao City. Ayon sa PBOX, naitala ang lindol 5 kilometers southwest ng Davao City, alas 4:58 ng umaga. May lalim na 23 kilometro ang lindol, tectonic ang origin. Naitala ng PBOX ang intensity 3 sa Davao City, bunsod ng pagyanig. Hindi naman ito inaasahang magdudulot ng pinsala at aftershocks. Ipinagutos na ni House Speaker Gloria Macapagal-Arroyo ang pagtatayo ng House Committee on Disaster Management. Ayon sa House Speaker, kailangan magkaroon ng komite sa Kamara na tututok sa disaster management dahil sa dalas ng pagtama ng kalamidad sa bansa. Magdaragdag ang bubuuing komite sa kasalukuyang 72 standing at special committees ng Kamara. Ginawa ni Arroyo ang kautusan sa gitna ng briefing ng NDRRMC sa Kamara na ipinatawag ng House Speaker. Samantala, inuulat naman ni NDRRMC Executive Director Ricardo Halad, umabot sa 13 ang nasawi, isa naman ang nawawala sa nakalipas na bagyo, yan din ang paniminsala ng habagat sa 7 rehiyon. Umabot na niya sa 3.6 billion pesos ang halaga ng iniwang pinsala nito kung saan 1.9 billion ang iniwang pinsala sa agrikultura, 1.6 billion pesos naman ang sa infrastruktura. Sa ngayon, ayon kay Halad, meron pang 11 mga kalyeng hindi madaanan dahil sa pagguho ng lupa at mga pagbaha. Nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng big-time price hike sa mga produktong petrolyo. Epektibo kaninang alas 6 ng umaga, nagtaas ang Flying B, Pilipinas Shell at Sea Oil ng 1.15 sa kada litro ng gasolina, 95 centimos naman sa bawat litro ng diesel, 85 centavos sa kada litro ng kerosene. Ang PTT Philippines, Phoenix Petroleum at Total may price increase din na 1.15 sa kada litro ng gasolina, habang 95 centavos per liter naman sa diesel at walang pagbabago sa presyo ng kerosene o gas. Ang panibagong price adjustment sa mga produktong petrolyo ay bunsod ng paggalaw ng halaga ng krudo sa International Petroleum Market. Mula noong Enero 2018, pumalo na sa 8 pesos and 27 centavos ang itinaas na halaga ng bawat litro ng gasolina, 8.25 naman sa kada litro ng diesel, 7.81 sa bawat litro ng kerosene.
Magsisimula na ng Manila Water ang road restoration project nito sa kabaan ng Tandang Sora Avenue sa Quezon City. Sa abiso ng Manila Water, magsisimula ang proyekto mamayang alas 10 ng gabi, tatagal ito hanggang August 2, alas 5 ng umaga. Partikular na isasagawa ang permanent road restoration sa Tandang Sora Avenue kanto ng Visayas Avenue. Ito ay makaraang malatagan ng bagong linya ng tubig ang lugar. Dahil dito inaabusuhan na ng Manila Water ang mga motoristang makararanas sila ng bahagyang pagsisikip ng daloy ng traffic sa nasabing malugar sa mga nabanggit na petsa. Isasara kasi ang bahagi ng kalsada ang apektado ng proyekto. Malacanang handang ipaliwanag sa mga senador ang Train 2. Detalye mo na kay Eagle News reporter Bake Sominta. Hindi lang naiintindihan ng mga senador kaya walang gustong mag-sponsor sa isinusulong ng administrasyon na Tax Reform Acceleration Inclusion o Train 2. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na may kinalaman din sa eleksyon sa susunod na taon kaya dumidistansya ang mga senador sa ikalawang train law. Ayon kay Roque, ang Train 2 ay tungkol sa pagbaba ng corporate tax kaya hindi tatamaan ng mga negosyante at higit sa lahat ang mga mahihirap. Ang Train 2 ay isa sa mga legislative agenda ng administrasyon na hiniling mismo ni Pangulong Duterte sa Kongreso noong SUNA na dapat na pagtibayin. Naniniwala ang Pangulo na tanging ang pagpapatupad ng mga bagong tax measures na siyang popondo sa mga infrastructure projects ng pamahalaan sa ilalim ng Build, Build, Build program. Vic Samintak, Eagle News, ay am 125. Tiniyak ng Malacanang na hindi ligtas sa pananagutan sa batas ang broadcaster na si Ben Tulfo. Ito matapos magpasya si Tulfo na hindi isauli sa gobyerno ang 60 million pesos advertisement contract ng Department of Tourism sa bitag media outfit na pag-aari ng broadcaster. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, nakalulungkot ang naging pahig ni Tulfo na mamumuti na lamang ang mata ng gobyerno sa kahintay dahil hindi niya isasauli ang naturang pera. Ayon kay Roque, pinanghawakan kasi ng palasyo ang pangako ng kampo ni Tulfo na isasauli nito ang pera. Gihit ni Roque, mismo ang Pangulong Rodrigo Duterte ang nagsabi na hayaang umusad ang legal na proseso para mapanagot si Tulfo. Ayon pa kay Roque, hindi lang si Tulfo ang posibleng maharap sa asunto kundi maging ang kanyang kapatid na dating Tourism Secretary Juan Dateo. Una rito kinestyonan ng Commission on Audit ang pinasok na advertisement contract ni Teo kay Tulfo dahil sa conflict of interest sapagkat ang dalawa ay magkapatid. Itinakda na sa susunod na linggo ang pagdinig ng Senado sa mga umano'y anomalya sa Department of Tourism na nangyari sa panahon ni dating Secretary Wanda Tulfo Teo. Sinabi ni Senator Antonio Trillanes report, partikular nilang bubusisiin ang 60 million peso advertisement deal sa pagitan ng DOT at Bitag Media Unlimited na pag-aari ng magkapatid na Erwin at Ben Tulfo. Nakatanggap kasi ng impormasyon si Trillanes na nakatanggap ng cut ang tanggapan ng Presidential Communication Operations Office sa nangyaring deal. Hiniling na ni Trillanes sa Committee on Tourism na magsagawa ng investigasyon dahil wala raw interes ang Blue Ribbon Committee ni Senador Richard Gordon. Sinabi ni Trillanes na maaaring natatakot si Gordon na birahin ng media kung kaya't ayaw nitong ungkatin ang kaso laban sa mga Tulfo. Una nagbanta si Trillanes na kakasuhan ng plunder ang magkakapatid na Tulfo dahil sa pagtangging isauli ang 60 million peso advertisement payment ng DOT. Senate Blue Ribbon Committee aalamin na rin ang anomalya sa DOT kasong conflict of interest posibleng irekomenda laban sa magkakapatid na Tulfo. Detalye mo na kay Eagle News reporter Mean Corbera. Taliwas sa pahayag ni Senador Antonio Trillanes, kikilos na rin ang Senate Blue Ribbon Committee para busisiin ang anomalya sa advertisement deal ng Department of Tourism at ng kumpanyang Bitag. Ayon kay Senador Richard Gordon, chairman ng komite, gagamitin nilang ebidensya ang report ng Commission on Audit. Nauna nang pinagpaliwanag ng COA ang DOT matapos madiskubre ang notice of disallowance sa paggamit ng 60 million funds. Isa sa nakikitang kaso ni Gordon ng conflict of interest dahil ang pondo ay inaprubahan ni dating Tourism Secretary Wanda Tulfo Teo para sa bitag na kumpanya naman ng kanyang mga kapatid.
Kung siya raw ang tatanungin, hinug na ang kaso laban sa magkakapatid na Tulfo at maaari ng isampa sa ombudsman. Bukod sa kontrata ng bitag, aalamin din ani ng komite ang mga questionable kontrata na pinasok ni Nateo at dating Tourism Promotions Board COO Cesar Montano. Iginit naman ni Gordon na hindi agad sila kumilos sa tinimbestiga ng issue dahil kailangan may pinangahawakan silang matibay na mga ebidensya. Para sa Eagle News, may Corp IM 1B25. 5 hanggang 8 cruise ships naman ang interesadong bumisita sa Boracay kapag nagbukas na ito sa October 26. Kabilang sa mga cruise ship na ito, ayon kay Tourism Regional Director Helen Catalbas, ang Royal Caribbean Cruises, Star Cruises at Celebrity Cruises. Sinabi ni Catalbas sa ang mga naturang luxury liner ay may sakay na 1,000 hanggang halos 5,000 crew at mga turista. Bago isinara ang Boracay noong April 26 para sa rehabilitation works. 4 na cruise ships naman ang bumisita sa isla noong Enero at 3 naman noong Pebrero. Samantala, mula sa pagiging party place, plano ng DOT Region 6 na gawing family-oriented na lamang ang isla. Babalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Health is our most important. In Focus, Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Agila Balita. Balik tayo sa mga balita. Nagpasalamat si Labor Secretary Silvestre Bello III sa suportang pinagkaloob sa kanya ng samahan ng malisensyadong recruitment at manpower agency sa bansa. Kahapon binasa ng mga pangulo ng halos 150 land-based recruitment agency ang kanilang manifesto of support kay Bello. Nanawagan din naman ito kay Pangulong Duterte na panatilihin si Bello bilang Labor Secretary. Ayon kay Bello, malaking bagay sa kanyang nasabing suporta dahil ilang araw na siyang tila nabubugbog ng mga black propaganda at trial by publicity na umano'y nangyayari ngayon. Ng mga agency owners, wala naman ako nakita na inapito o pinagsamantalang ko. Wala naman po kasi kaibigan lang ang turing ko sa kanila. Kung kaya ko silang tulungan ko sila. Kung hindi, siyempre papahingi ako ng paumanin. Gano'n. Kagaya yung si Mrs. Araneta. Problema nga, sinarahan yung kanyang lisensya. Inansela. Hindi naman ako. Sana kung ako nagkansela sa kanyang lisensya, maaaring sisihin niya ako.
Matatandaang si Bello ay naharap sa panibagong alegasyon ng katiwalian sa Presidential Anti-Corruption Commission dahil sa manoy pagtanggap ng regalo at paghingi ng suhol mula sa isang recruitment agency owner. Mahigpit na binabantayan ng Department of Foreign Affairs ang sitwasyon ng mga Pilipino sa nagaganap na wildfire sa Redding, California. Ayon sa DFA, patuloy din ang pagmamonitor ng Philippine Consulate General sa San Francisco para matukoy kung may Pilipinong naapektuhan ng sunog at nangangailangan ng agaran tulong. Tiniyak naman ng Philippine Consulate General na nananatiling ligtas ang lahat ng mga Pilipino sa lungsod ng Redding at wala naman silang natatanggap na ulat na may nangangailangan ng ayuda. Batay sa tala ng Philippine Consulate General, aabot ng 224 ang mga Pilipinong naninirahan sa Redding City. Pumanaw na sa edad na 67 si dating Ambassador Jose Apolinario Losada Jr. Ayon sa kanyang anak na babae, nakaranas ng brain hemorrhage sa Losada habang nakakonfine sa National Kidney and Transplant Institute. Si Losada ay matagal nang nanilbihan bilang Ambassador ng Pilipinas sa Austria, Palau at sa Holy See. Noong panahon ng dating Pangulong Fidel Ramos, naging Advisor for Foreign Affairs at Appointment Secretary si Losada mula 1992 hanggang 1998. Pinayuhan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga opisyal ng gobyerno na mahilig magbiyahe abroad na mag-resign na lamang o kaya magtayo ng travel agency. Ayon sa Pangulo, hindi makatwiran na gamitin ang pondo ng gobyerno para dumalo sa mga komperensya sa labas ng bansa na wala namang kabuluhan. Sinabi pa ng Pangulo na kung gustong maging turista ng mga opisyal ng gobyerno, ang pagtatayo ng travel agency ang pinakamainam na pamamaraan para makabiyahe sila sa labas ng bansa. Dismayado ang Pangulo dahil ilang matalik na kaibigan na kanyang itinalaga sa pwesto ang nasibak na sa serbisyo dahil sa madalas na pagbiyahe sa abroad. Aminado rin ang Pangulo na hanggang ngayon, hindi pa niya nasusugpo ang korupsyon sa pamahalaan dahil kalawat kanan pa rin ang pagnanakaw ng mga tiwaling opisyal sa pondo ng bayan. Umabot na sa mahigit 10 katao naman ang nasawi sa nangyaring pagsabog sa Lamitan, Basilan. Detalye mula kay Mar Gabriel. Umabot na sa 10 ang nasawi habang 7 naman ang nasugatan sa nangyaring pagsabog ng isang sasakyan malapit sa military detachment sa barangay Colonia, Lamitan City, Basilan, bandang alas 6 ng umaga kanina. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Edgar Arevalo, kabilang sa mga nasawi ang 5 kafgu, isang sundalo at 4 na sibilyan na pawang mga pamilya ng kafgu. Patay din ang driver ng van na may karga umanong improvised explosive device. Agad namang dinala sa Camp Navarro General Hospital sa Zamboanga City ang mga nasugatan, kabilang ang 6 na scout ranger at isang kafgu. Base sa inisyal na report, hinara umalo ng mga kafgu ang van na minamaneho ng isang lalaki. Pero habang ini-inspection daw ang sasakyan, bigla umanong sumabog ang mga dala nitong bomba. Ayon kay Arevalo, bagaman hindi patukoy ang pagkakilala ng driver, nakilala raw ito bilang isa sa mga tauhan ng Abu Sayyaf commander na si Furuji Indama. Bago ang pagsabog, may natanggap daw na intelligence report ang AFP na may mga bomba na ide-deploy sa lugar, kaya naman pinaigting nila ang kanilang mga checkpoint operation. Sa kabila nito, pinuri naman ng AFP ang kabayanihang ipinakita ng kanilang mga tauhan na nagligtas na umano sa buhay ng mga sibilyan na posibleng mabiktima ng naturang pagsabog. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I am 1 with 25. Radyo Agila. Breaking news. Pinakahuling impormasyon na nakalap natin mula sa Korte Suprema, nagdesisyon na sa wakas makalipas ang mahigit 47 pag-reset ng desisyon ng Korte Suprema, pumapabor sa negosyanteng si Delphin Lee. Ang boto para sa kanyang kaso na pinagpasyahan ng Supreme Court en banc ay 6-4 pabor kay Delphin Lee. Radyo Agila. Breaking news. Samantala, terror attack sa Lamitan, Basilan, kinunbina ng Malacanang. Detalye mula kay Eagle News reporter Big Saminta. Nangako ang Malacanang na pananagutin sa batas sa mga terorista na nasa likod ng madugong car bomb attack sa Lamitan, Basilan na ikinamatay ng 10 katao at ikinasugat ng 5 iba pa.
Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na kasalukuyan ng iniimbestigahan ang ginawang pambobomba ng mga hinihinalang terorista. Ayon kay Roque, mariing kinukundina ng Malacanang ang insidente dahil naging biktima na naman ng terorismo ang mga inosenteng sibilyan. Inihayag ni Roque, ang banta ng terorismo ay isa sa pangunahing security threat na kinakaharap ng bansa. Dinagdag pa ni Roque na dapat higpitan pa ng mga otoridad ang seguridad sa bansa para hindi magkaroon ng pagkakataon ang mga terorista na maisagawa ang kanilang mga planong pag-aasik ng karahasan. Vic Samintak, Eagle News, AM 125. Pangungunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang ceremonial signing ng Bangsamoro Organic Law o BUL sa Lunes, August 6. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, isasagawa ang seremonya sa Malacanang. Bagaman hindi niya mahilig sa seremonya ang Pangulong Duterte, nararapat lamang na bigyan ng halagang makasaysayang paglagda. Layunin ng BUL na magtatag ng Bangsamoro political entity na papalit naman sa Autonomous Region in Muslim Mindanao upang makamit na matagal nang inaasam na kapayapaan sa Mindanao. Plano ng Malacanang na pangunahan ni Presidential Communications Assistant Secretary Mocha Oson ang information campaign para sa pagsusulong ng federalismo sa bansa. Sinabi ni Ding Generoso, tagapagsalita ng Consultative Committee o CONCOM, na makatutulong si Uson sa pagpaparating sa publiko ng kahalagahan ng federal form of government. Isa sa tinukoy nito ang column ni Oson sa pahayagan at ang Facebook account. Maglalaan naman ng 90 million pesos ang gobyerno para sa pagsusulong ng federalismo sa bansa, kung saan 40 million dito ay para sa information drive, habang 10 milyon ay gagamitin ng Presidential Communications Operations Office sa paggawa ng mga materyales. Babalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Health is Welcome to the garden. A world that recaptures the value of life, creating your moments, kindling your passion, worth reliving over and over. This is your world, your life, your garden. Letters and Music, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Agila Balita. Balik tayo sa mga balita. Asahan lang, mas magiging mahigpit at nakakatakot ang kampanya kontra illegal na droga ng PNP o Philippine National Police. Ito naman ang tugon ni PNP Chief Director General Oscar Albayalde sa pahayag ng Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang State of the Nation Address. Ayon kay Albayalde, ipinagutos na niya ang pagpapatupad ng recalibration sa pinaigting na kampanya kontra illegal na droga, kung saan isa sa ilalim sa assessment, evaluation at deliberations
ang mga provincial, district, city at municipal police stations. Batay sa datos ng PNP, nito lamang isang linggo, aabot na sa 1,656 na drug personalities ang kanilang nasama sa drug watch list. Habang halos 1.3 milyon naman ang sumuko sa kanilang omplan tukhang at nasa 193 high-value target naman ang kanilang tinutugis. Posibleng maharap sa kaso ang mga kawani ng Senado na tumanggi sa isinagawang random drug test kahapon. Ayon kay Senate Secretary Myra Villarrica, maaaring masuspende ng 6 na buwan ng mga empleyado na patuloy sa pagtanggi sa drug test na maaaring mauwi sa pagkakasibak sa trabaho. Lumalabas sa record ng Medical Services ng Senado, 68 ang hindi sumailalim sa random drug test na ipinatupad sa utos ni Senate President Vicente Tito Soto. Sinabi ni Atty. Villarrica na pinadalhan ng liham ang 68 kung saan bibigyan sila ng 24 oras para sumailalim sa drug test at kung mabibigo ay maaari silang sampahan ng reklamo. Territorial dispute sa South China Sea tatalakayin sa ASEAN Summit sa Singapore ayon ito kay Foreign Affairs Secretary Alan Peter Gaetano. Detalye mula kay Eagle News reporter Erlo Bringas. Nakatakdang talakayin sa isasagawang ASEAN Summit sa Singapore ang territorial dispute sa South China Sea. Sa departure press briefing ni DFA Secretary Alan Peter Cayetano bago tumulak patungong Singapore, dito niya ibinahagi ang mga maaaring matalakay sa ASEAN Summit. Ilan sa mga ito ay ang isyu sa agawan ng teritoryo sa South China Sea. Ayon kay Secretary Cayetano, mahalaga na maresolba na ang isyu sa agawan ng teritoryo sa South China Sea upang mapalakas pa ang bilateral relationship ng Pilipinas at China. Umaasa naman si Cayetano na may papasa na rin ang Code of Conduct sa South China Sea sa isasagawang ministerial meetings. Nakatakda ring pag-usapan ng Marine and Environment Protection, pagpapalakas ng turismo, karagdagang trabaho, gayon din ang pagpapalakas pa ng bilateral relationship ng mga bansa sa ASEAN region at marami pang iba. Para sa Eagle News, Erlo Bringas, I am 1B25. Manitayano ang 2016 elections, binubusisi na ng Senate Committee on Electoral Reforms. Detalye mula kay Eagle News reporter Mean Corbera. Sinimulan ng imbestigahan ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation ang mga alegasyon ng dayaan ng 2016 elections. Batay ito sa privilege speech ni Senate President Vicente Soto na may nangyaring hokus-pokus sa resulta ng halalan. Nauna nang sinabi ni Soto na 2 araw bagong eleksyon noong May 10 hanggang 11, nagsimula na ang transmission ng resulta ng eleksyon, gayong wala pang nangyayaring halalan. Pero bigong makadalo sa sa pagdinig ang 2 testigo ni Soto na maglalad sana ng questionable proseso sa 2016 elections. Kabilang sa mga isyong patutunayan sana ng 2 testigo ang early transmission of votes, foreign access sa server, ang incomplete transmission at ang paggamit ng queuing servers. Ayon kay Atty. Levito Barigod, hindi nakarating ang 2 dahil mayroon silang kontrata na hindi dapat maglabas ng anumang impormasyon hinggil sa kanilang kasalukuyang trabaho. Pero kinumpirma ni Baligod na ang 2 ay bahagi ng grupo na nag-develop at nag-operate ng softwares na ginamit noong halalan, kaya may tuturin silang mga credible witness. Para sa Eagle News, Mean Corbera, AM1 with 25. Dinanawa ng Communist Party of the Philippines ang pagpapalabas ng warrant of arrest laban sa 4 na dating miyembro ng Makabayan Black sa Kamara de Representantes. Ayon sa CPP, malinaw na isang uri ng pag-atake laban sa mga demokratikong puwersang patuloy na tumatutol sa diktadorya. Ang paraan ng pamumuno ng Pangulong Rodrigo Duterte ang muling pagbuhay sa anilay gawa-gawang kaso. Palatandaan na nila ito na mas marami pang crackdown, kasunod rin ang magkakasunod na pag-aresto at pagpapakulong sa mga aktivista at mga human rights workers sa bansa. Inaasahan din na nila ang mas matindi pang mga pag-atake ng pamahalaan laban sa mga progresibo at demokratikong grupo. Ngayong pinamumunuan na ni dating Pangulo at Pampanga Representative Gloria Macapagal-Arroyo ang Kamara. Ilang
ilang militanteng grupo nagrally naman sa labas ng DOJ para kondenahin ang pagpaparesto kina Saturo Campo, Teddy Casino, Lisa Masa at Rafael Mariano. Detalye mula kay Eagle News reporter Moira Encina. Sumugod sa DOJ ang ilang militante para kondenahin ang pagpaparesto laban sa 4 na dating militante kongresista iginit ng grupong Coalition for the Defense and Freedom of Rafael Bailosis na gawa-gawa lamang ang double murder case noong 2006 laban kina National Anti-Poverty Commission Secretary at dating Gabriela Party List Representative Lisa Masa at mga dating militante kongresista na sina Saturo Campo, Teddy Casino at dating Agrarian Reform Secretary Rafael Mariano. Anilang pagbuhay sa kaso at ang pag-i-issue ng arrest warrant laban sa 4 ay halimbawa ng political persecution ng kasalukuyang gobyerno sa laban sa mga progresibong grupo at mga isinuturing na kaaway nito. Ang kaso laban sa 4 ay kaugnay sa pagpatay kina Carlito Bayudang noong 2004 at Jimmy Peralta noong 2003 sa Nueva Ecija. Kasabay nito nawagan din ng mga militante na palayain na si National Democratic Front Consultant Rafael Bailosis na harap sa nila'y peking kaso ng illegal possession of firearms and explosives. Si Bailosis ay panalaya pansamantala ng korte matapos ituloy ang peace talk noong Hunyo pero muli inaresto naman ng kanselahin ng pamalaan ang usapang pangkapayapaan. Samantala ay nag-aantabay tayo sa Korte Suprema para sa ipapatawag na press briefing. So may kaugnayan na rin sa ruling ng Supreme Court na ibaba sa simple estafa mula sa syndicated estafa ang kaso laban kay Globe Asiatic founder Delphine Lee. Ang simple estafa ay bailable offense kaya inaasahang makakalaya na si Delphine Lee. Si Lee ay akusado sa kasong syndicated estafa na nag-ugat sa may 6 billion pesos na sinasabing maanumala pa utang na iprobahan ng pag-ibig fund para bumili ng bahay sa housing project ng Globe Asiatic sa Pampanga. Inabsorto ng CA noong November 2013 si Lee laban nga dito kaugnay sa pag-usad ng kasong kriminal at ipinawalang bisa ang arrest warrant laban sa kanya. Hindi na ipatupad ang nasabing desisyon ng CA dahil nag-issue naman ng Supreme Court ng TRO kaya naman si Lee ay nakakulong pa rin sa Pampanga. Maureen Sina, Igun. Umugula si Pangulong Rodrigo Duterte sa pamunuan ng Liberal Party na isantabi na muna ang politika. Ginawa ng Pangulong pahayag matapos sirain ng ilang mamahaling smuggled na sasakyan na nagkakahalaga ng 300 milyong piso sa Port Irene sa Santa Ana, Cagayan. Matatandaan itong weekend lamang sunod-sunod ang pagbatikos ni dating LP Chairman at dating Pangulong Noynoy Aquino sa Pangulong Duterte. Kabilang sa mga pinuna ni Aquino ang pahayag ng Pangulong Duterte na mas mahalaga sa kanyang buhay ng tao kaysa sa karapatang pantao. Sinisi rin ni Aquino si Pangulong Duterte sa pagkakabalik ng kapangyarihan ni dating Pangulo at ngayoy House Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Samantala, kaugnay pa rin ho ng balasahan sa Kongreso. Kasama natin ngayon si Congressman Teddy Bagilat ng Ipugao. Congressman Bagilat, magandang tanghali po. Magandang tanghali, ang ito. Ikaw ba'y kasama sa simple minority o real minority? Ano ba talaga? Authentic minority. Authentic minority. Official minority na dapat, no? Parang wala nang agam-agam pa. Official minority. No? Teka muna, Teddy, again, balikan lang natin yung nangyaring pagpapalit sa liderato. Number 1 sa mga pumirma para mapalitan ang liderato ng Kongreso ay si Congressman Danny Suarez. Oo, Danny Suarez ng Quezon, ano? Yeah. Ibig sabihin nun, he's part of the majority na. Bakit ho? Batay sa aming rules, ha? Oo. Hindi ba na para naman katatawanan yun na ang kakatawan sa minority bahagi din ng isang paraan para maluklok ang bagong speaker? Yun nga yung punto namin. Kaya nga dapat wala nang tanong-tanong pa, no? Dapat itanghal na ang tunay na minority ay yung mga hindi bumoto doon sa nanalong speaker, which in this case si Congresswoman GMA, no? Kaya nga ang boto either GMA ka or abstain.
No? Yun lang naman yung pagpipilian kasi wala naman pangalawang kandidato pa. No? So, kaming 12 as yung makabayan na block, no? Kani yung mga hindi pumoto dun sa KGMA. So, under our rules, automatic na dapat kami na yung tinatanghalo, kinikilalang minority block. Kasi nakalagay sa rules namin, ito ay nung nakaraang, kung maalala natin, no, yung 2016, nagkaroon ng botohan, tayo ang pumangalawa sa speakership, ngunit hindi naman kinilala na bilang minority leader. Dahil meron na daw mga bagong rules. No? And batay nga dun sa rules, na sinang-ayon mismo ng Korte Suprema, nung kami ay naghain ng petisyon, no, sa Korte Suprema, ang sabi ng rules natin is yung mga boboto doon sa nanalong speaker ay tatanghalan na majority block, which includes now Congressman Danny Suarez. No? Ano mangyayari sa check and balance kung ang minority kasama nga sa mga nagluklok dito sa kay Speaker Arroyo? Yun nga, kaya nga ang punto namin dalawang aspeto yung legal, which is the rules, and then yung ang ating estimation ng minority, no? Ang minority ay siya mismo yung conscience, siya yung fiscal nature, siya yung malayang bumatikos, pagpuna, hindi ganun ng panan nila Congressman Suarez itong tungkulin na ito dahil ito ay bilang most of the changes ng kanya. Oo. Anyway, teka muna, kung Teddy, gumaganda lalo ang signal natin. Maraming salamat nga pala sa mga telco. Ano? Every time may kausap tayo, ang pangit po talaga ng serbisyo ninyo. Biglang buhabay. Ang ganda-ganda ng usapan, biglang papangit yung linya. Kung Teddy, ano bang meron sa pagiging minority leader at ayaw itong bitawan ni Congressman Danny Suarez? Well, sa nakaraan, no, sa ating kasaysayan kasi pag minority, no, automatic na yan yung critical voice. No? Sa mga ibang parlamento, sa buong mundo, sa anumang lupalop sa mundo, pag sinabi mong minority, yan yung opposition. Yan yung, yun nga, konsyensya. No? Kung may magandang batas, tungkulin ng minority na pagandahin pa. No? Kung meron namang masamang batas, tungkulin magaling na ilabas, ipahayag yung kanilang mga tututol. No? So, in the past talaga, respectado naman na ang minority ay galing sa opposition. Hindi ko nga alam kung bakit ngayong administration gusto nilang hawakan pati minority. No? I guess para may kakampi ka na yung kasama mo na yung supermajority, kalaro mo pa, kakampi mo pa yung minority. No? So talagang kontrolado. No? May kontrolado. Kaya nga, hindi ho ba? The best way to control the opposition is to lead the opposition. Hindi ho ba eventually makwestiyon ang legalidad ng mga ipapasa ninyong mga batas o mga panukala dahil parang railroaded ang pagpapatibay ng isang bill? Yun nga, well, actually, sa ngayon, nangyayari na ito. No? Although kahit sabihin natin hindi kami kilalanin bilang minority bloc, kaya pa rin namin tumayo doon, kaya pa rin namin magpahayag. Ngunit yun nga, meron na rin question mark doon sa mga panukalang batas na ipinapasa natin dahil na itong minority bloc na alalahanin natin pag minority leader ka, lahat ng committees, pati yung makapangyarihan ng bicameral committees, nakaupo ka doon. Pero yun nga kung kakampi mismo yung minority leader, talagang mabilis yung pag-railroad mo ng isang panukalang batas. Whereas kung yung minority is ginagalang, respetado, tunay, then at least kung ano man lumabas, kasi kahit paano naman, mananalo rin naman yung administration dahil sa bilang nila. Pero yung lumabas na batas, maaaring sabihin ng taong bayan na ito ay napag-usapan ng gusto, napagpotohan naman, at napakinggan yung boses ng tunay na minority. Mas lalong mapagdududahang stampad ang Kongreso dahil dito sa nangyayaring ito, Congressman Teddy? Yeah, oo. Kaya nga, ang apilangan namin kay GMA dahil bagong speaker, sana wag naman niyang payagan, no? Itong hakbang ng mga administration allies
na kilalanin si Congressman Danny Suarez. Kasi hindi lang siya ang sira dito, no? Yung buong Kamara. And latest nga na survey, di ba? Bumaksak ang rating ng Senate and the House. Dahil buong bansa, no? Na-witness nila yung nangyari, no? Yung sona ng Pangulo. So, dahil doon, iba na ang pagtingin nila sa Kongreso, no? Na ang dami palang gulo dyan, ang dami kababalaghan. So kung matuloy pa ang mangyari na ang kilalanin na minority leader ay si Congressman Suarez, talagang mas lalang bababa pa sa tingin ko, no? ang ratings ng Kongreso. Exercise in futility daw ba kung aakyat pa kayo sa korte? Mahirap eh. Well, kasi batay nga sa karanasan namin, no? Yung question namin yung pagpili kay Congressman Suarez, no, nung nakaraang halalan ng speakership. Yun nga, ibinasura ng Korte Suprema. Parang sinasabi nila na internal rules ng House yan. So, dapat hindi namin sakop, no, yung question na yon. But batay na rin nga dun sa decision ng Korte Suprema na parang sinang-ayunan nila yung House. At yun nga, nilagay nila na based on the House rules, no, yung mga bumoto sa speaker, then they automatically comprise the majority. So hindi pwedeng baguhin yung rules natin, no? Kasi nang ipinipilit ni Congressman Suarez na hindi naman daw nabakante ang minority leadership. But the mere fact na bumoto sila kay Speaker GMA, then that means nag-resign siya ng minority leader. Anyway, Contedi, nagmamasid ang taong bayan. Maraming salamat po at thank you. Kaya ho natin ginagawa itong ganitong panayam para mas maintindihan nila ano nga ba itong nangyayaring squabble dyan at power struggle sa loob po ng Kongreso. Maraming salamat po. Magandang tanghali. Thank you, Angelo. Si Congressman Teddy Agila, kabilang po sa genuine minority. Naging mapayapa naman ang isinagawang eleksyon ng Association ng Barangay Captains sa Dagupan City, Pangasinan. Bagong halal na ABC President nangakong tututukan ng mga proyektong pangkabuhayan para sa mga residente. Detalye ng balitang yan mula kay Eagle News Correspondent Nora Dominguez. Mapayapa at maayos na natapos ang isinagawang eleksyon ng mga officers ng Association of Barangay Captains o ABC Federation Officers sa lalawigan ng Pangasinan kaninang umaga na isinagawa sa Dagupan City. Ayon kay Department of Interior and Local Government, the DILG Provincial Officer Agnes De Leon, peaceful and orderly ang sinagawang eleksyon sa mga uupong opisyal sa ABC Federation sa lalawigan. Bagamat closed fight ang labanan at suportado ng ilang local officials ang sinagawang eleksyon ng Liga ng mga Barangay Federation Officers ay mapayapang natapos ito ayon sa DILG. Iprinoklama naman na nanalo bilang ABC Federation President si Board Member Art Brian Celeste ng Barangay Magsaysay sa lungsod ng Alaminos na mabibigyan ng posisyon sa sanggunang palalawigan na siyang magre-representa sa mga punong barangay sa buong lalawigan. Papalitan ni Celeste ang natalong outgoing ABC Federation President na si Jinky Saplan. Nawagan ng pagkakaisa at suporta si Celeste para sa mga ipinapanukalan nitong proyekto katulad ng livelihood ng mga residente sa bawat barangay, katulad ng bamboo production, pangangalaga sa kalikasan, pagpapaunlad sa turismo, edukasyon sa mga kabataan sa bawat barangay at laban sa iligal na droga. Ayon kay Celeste, sa pamamagitan ng tamang edukasyon ay malalabanan ng iligal na droga. Kailangan na niya, bata pa lamang mula sa mga tahanan, ay naituturo ng masamang dulot ng ipinagbabawal na gamot katulad ng ipinapairal sa Alaminos City na kauna-unahang syudad, hindi lang sa lalawigan, kundi sa buong bansa na naideklara ng PIDEA na drug cleared. Ang livelihood po ng ating mga kababayan dito. At pangalawa na po doon ay environment po natin. Alam mo naman po, dito sa ating probinsya, marami po tayong tourism cities. Nandiyan pong 100 Islands, nandiyan pong Bulinaw, nandiyan ang Patar. At sana po maalagaan po natin ito. Siyempre, bilang bata po, isa po ang aking sa mga target ko po ay ang youth natin dito sa probinsya. Well, sa illegal drugs, magsisimula dyan is the first step po natin yan para ma-resolve po natin ang illegal drugs ay
education. Hindi naman po sa tingin ko, hindi naman may tutuloy ng isang bata ang paggamit ng bawal na gamot kung naturuan po ito ng maayos. Kaya first step po is educating the young minds into not using the illegal substance. Si Celeste ang pinakabatang opisyal sa Association of Barangay Captains sa edad na 22 at nakapagtabos sa Bachelor of Entrepreneurship na nagagamit umano nito ngayon sa pagninegosyo. Mula sa Pangasinan para sa Eagle News, Nora Dominguez, I am 125. Balitang pulis sa ating pagbabalik. Agila, Balita. Focus, Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Agila, Balita. Sa Balitang Pulis. Isang pulis na patay habang 3 pang kasamahan nito sa kidnap o ransom group ang arestado sa Taguig City. Detalye mula kay Eagle News reporter Early Bringas. Napatay ang isang pulis Taguig habang arestado naman ang 3 pang kasamahan nito matapos na makaengkwentro mga operatiba ng SWAT at SPDEU unit kaninang madaling araw. Sangkot ang 4 na pulis sa pagnanakaw sa isang babae kagabi kung saan pinasok ang bahay nito at natangay ang halagang 50,000 pesos. Bukod sa pagnanakaw, sangkot din sa pagkidnap ang 4 na pulis sa mag-asawa at kanila namang hininga ng mga ito ng 200,000 piso kapalit ng pagpapalaya sa mga ito. Nakapagsumbong ang mga nabiktima sa mga otoridad at dito na nagkasakagad ng entrapment operation laban sa mga suspect na nagresulta naman sa engkwentro. Kinilalang napatay na pulis na si PO1 Geraldo Ocheta habang ang 3 namang arestado na sina PO1 Brian Baho, PO2 Joey Maro at PO1 Paulo Campo na pa mga aktibong pulis Taguig na naka-assign sa Taguig Precinct 1. Para sa Eagle News, Early Bringas, I am 1V25. Sa Balita Abroad, mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Inako ng Islamic State militant ang naganap na pag-atake sa Tajikistan. Isang suspect ang biglang bumangga sa bahagi ng Tajikistan ay ginasawi ng 4 na cyclists. Hindi naman nagbigay pa ng anumang detalye ang grupo. Sa inilabas na pahayag ng grupo, tinuturing nilang soldier of Islamic State ang gumawa ng pag-atake. Ang mga turistang namatay ay mula sa Estados Unidos, Switzerland at the Netherlands. Sa balitang pagkalusugan, Balitang Pangkalusugan. 120,000 mga Pilipino namamatay dahil naman sa air pollution ayon sa Health Group Advocate. Detalye mula kay Eagle News reporter Bel Sorara.
Nananatili pa ring suliranin ng bansa ang air pollution. Magugunita na 20 taon na ang nakalipas nang may sa batas ang Clean Air Act, ngunit magpasa hanggang ngayon ay wala pa ring malinaw na solusyon ang naihain upang malunasan ang naturang problema ng bansa. Ayon sa Healthcare Without Harm Asia, isang health group advocates, taon-taon, 120,000 mga Pilipino ang namamatay dahil sa air pollution. One, it is a health issue, but I think we are now ready to raise it as a policy issue or even as a political issue, especially that we are just 2 months away from the next election, if at all hindi po magaganap yung cha-cha, hindi po magkakatotoo yung Noel. Now, Healthcare Without Harm, for those who work with us for some time now, 10 years in Asia, 20 years globally, we do organize hospitals. We have a network which is what we call a Global Clean and Healthy Hospital Network, which in Asia alone would constitute around 14,000 hospitals. Sinabi pa ni San Pascual na batay sa pag-aaral ng World Health Organization o WHO, pangalawa ang Pilipinas sa Asia Pacific sa may pinakamaraming bilang ng namatay dahil sa polusyon. Para sa Eagle News, Bel Surara and I'm one with 25. At sa balitang pambihira, kakaiba, katakataka, kagulat-gulat, balitang pambihira. Tampok sa ating balitang pambihira, ang pinakamataas na man-made waterfall sa buong mundo na nasa gilid ng isang Chinese skyscraper. Kamakailan ay naging viral sa social media ang nakamamanghang video ng 354-foot tall waterfall na nasa gilid ng Libian International Plaza skyscraper na nasa lungsod ng Giang. Ang itinuturing na technological wonder ay pinaniniwala ang pinakamataas na artificial waterfall sa buong mundo. Nang unang buksan ang Libian International Plaza Waterfall, marami sa mga lokal ang inakala na ang dumadaloy na tubig ay dahil sa sumabog na mga tubo sa itaas na bahagi ng skyscraper. Ngunit ang totoo, ang waterfall ay pinagagana ng isang impressive installation na binubuo ng 4-story underground water storage at drainage system na dinagdagan pa ng mga powerful pumps. Kailanman, bagamat marami ang na-impress sa waterfall building, may ilang nagsasabing pagsasayang lamang ito ng tubig at elektrisidad at paglalagay ng waterfall o ang paglalagay daw po ng waterfall sa gilid ng isang gusali ay hindi naman kailangan. Yan po ang kabuuan ng ating mga balita sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service. Ako po si Angelo Palmones, I'm one with 25. Susunod ng letters and music dito po sa Net 25 at may request kasama si Victor Wood sa Radyo Agila. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. Agila Balita! Federalismo. Taong 2008, nag-file si dating Senate Minority Leader Aquilino Nene Pimentel